Kap mayong aga, kamusta subong ang aton ri barangay matapos to ang hold up or robbery hold up ang insidente dira sa may isa ka apartment sa Guanayon? Good morning, Bumbo Grace. Good morning sa Tagpalamate sa Bumbo Radyo. Di sa subong mas una dako ginapasalamatan ta kay ang atong pinalangga na mayor nagatag reward pagka ano ang Station 1 kay Sir Rondel Tapang na naaksyonan gid dayon kag na identify gid dayon nila ang alleged suspects ang pag-hold up sa isa ka doktora. Oo. So, Kap, at that time, o sang May 28, temprano pa ito natabo, may mga, report na kamo ni nga daan nga after sito na batian nyo na dayon o kung pila pa ka oras ninyo na baluan? Hindi siya na balita. 28 is Thursday to. Why to namon siya? Why sila ka report sa amon sa barangay? By Friday sang gabi, amo na siya doon naglapta na dayon ang video na may natabo na hold up incident sa may GB and Sun Street da. Abdira lang namo na ibaluan na may hold up. Gali kay TYD sila kakagto sa amon eh. Oo. Okay. So, hasta pagka was wala di man nagtala nga tag-iya sang apartment ato. Bali ang tagiyaw ay man siya ka-inform sa amon na may natabo sila na amo na insidente. Kaya ari man kami di Friday, ari man kami di hasta mag gabi. Why gid mi naka-report sa amon da. Oh, pero garubing ka mo everyday, Kap. That time, nas 9 natabo tong insidente. Ang mga tanod ta diin. Ang aton dat mga tanod actually garubi na umpisa na sila mga ta 8 to 9, 10 to or 10 to 11. Sa aga na. Sang gabi kay ginaraw naman na namon kay may salakyan man kami. Tigalibot kami na da. Yes, siguro pag round to nila timing man sa oras na way pa sila karubing amo na pagkatabo sang insidente. Okay. Oo. Ang rubing gidya amo ginaoras wala ay gabag-ubag. Hindi man ma'am katuloy bulos-bulos kay duwang area namon meto kami to sa Rio Bill diri mi sa market. Dire sa market kung gabi napanaugan lang ni namon na may salakyan kami. Garubing man kami after sinasang rubing daw ka okay man kagtaway okay gid siya daw wala. Amo na nga amon routine gid. Oo. So bali from 6 to 8 tapos 10 to 11 amo na. Bali more on gid sa mga 10 to 11 until 12. Mga wala nagsanto. Oo, sa kung kisame ara man kami na 8 to 10. Mga surprise na no wala hindi ka nabag-on yung routine para hindi ka mo ma-enhance ang mga kung may araman sa mga malaing nga tuyo, no? Para ba lang sa uladon yung routine or nila ang routine nyo? Yes ma'am, kaya muna kay after maka 8 kami di masaka kami to sa babaw hasta naman kami na itong mga 10 or 11 garubing naman na itong mga tanod. Ilang kabilog mga tanod na? Ang small barangay man lang kami ha. Montanod is mga 12 sila kabilog kay minimum of 10 gina. Oo, sa isa ka duty high, pila kabilog ang galibot? Kung mag-robing na ang available na natanan, kung pwede pa lang tanan na marobing, amo na siya. Kung sa duty at sa barangay, may gabi lang man yan, no? Oo, may schedule man ni sila na body sila, duwa sila. Mayara Monday, Tuesday na oo. Hasta hapon. Hasta hapon na muna siyang Oo. So kilala mo ni Kap ang naging biktima sa pagpang-hold up sa duwa ka suspect? Ang biktima hindi ko man na siya kilala kay ano man na siya mo nang renter siya. Pagkabalo ko lang sa balita, doktor siya. Oo, muna. Wala pa hindi mo siya nakita. Why pa siya nakita namon? Saan o ka mo ma-meet sa iya sini? Ini siguro mga sa hapon kung bakante da siya kay naga-contact kami subong sa landlord nila na kung bakante siya. Kung bakante siya, ma-share kami siya. Kay kung
ara malanda siguro hindi na yung oras ni or after lunch. Oo. Ano lakap man, kung garent ka lang, ano dapat gid ba lamang pabalo sa barangay? Nang kung rent ka, ang owner na malang ang kagiyak sang Responsible. apartment ng responsible sinada mo kag isa pa nang ginasensos man nada sila namon may ara man na may time man da sang nagligad din sensos sila namon ti daw ibanda way bala record. Oo. Tiyan mo na sa luwat, makapig. Sino nga iba ang mga guystarda? Ang mga galilistar da eh. Kaya kung isa ka timingan, wala sila, may ubra. Kaya daw halos tanong So, ko dapat ubra dito na. tani may record, no? Dapat may record, ged kay pagod tumabalaan, bala siyang barangay. Kaya ang iban, gina-encourage mo na da sila namon. Kaya iban kakuha mo na di sa mga barangay certification bla. At least, ang iban da, mga kuha na rin, mga tuig na sila eh. Ang iban may record naman sa amon. Kaya gakuha na din sila barangay certification. Kaya pamangkot sila namon kung pila na sila ka month da. Iban year na ano, more than 6 months na sila. Ako niya. Tugyan na siya? Ang doktor na, i-check namon kung nakatilaw na di sa kuha sang kwan certification. Kaya kung isa kinanlanon man anila mo. Oo. So, ang mga suspect to kap nakita mo na sila pagkadakop sa ila? Nagkadto ka to sa position 1? Why pa kami ka pamasyar to sila pero nakita na sila namon sa Facebook sa mga report. report. Oo. Kag sinyo man mismo nakita man namon ng ila profile nila.